Welcome back to my YouTube channel. Hello! So ayan, good morning everyone! Pupunta po tayo uli sa ating farm! Yay! Ipapakita ko po sa inyo kung paano po gagamitin ang hand tractor. So ano, let's go! Hello! Ayan mga ka-Diyosa, sumasakay na po tayo. Aray! Papunta na po kami sa farm! Alam nyo ba mga ka-Diyosa, ang daan po namin dito ay "2,000 years later." ayan mga ka-Diyosa, andito na po tayo.
Ibang lugar po, binibenta po yan. Pero dito po sa amin, nakikita lang po namin yan dito kahit saan-saan ka po pumunta dito. Yan. Bang, laki-laki po. Wala na. So, sabay start. No, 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 no. No, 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 no. Ay, mga ka-Diyosa, hindi po madali yung ginagawa po ng ating mga magsasaka po, no? Lahat po ng gastusin po dito sa aming farm po, utang po lahat yun. Kaya gusto po namin na tumaas po yung presyo ng ating palay para po naman makabayad po kami sa aming Kaya mga kadyosa, pagkatapos po linisan po yung ating sakahan, kukuha lang po tayo ng lupa, ayan. At saka ilalagay po natin dito sa gilid po. Pilapil po. Natawag itong pilapil, ayan.
Meanwhile, KaDyosa, may tanim po kami dito. Maliit na niwa. May bunga, oh. Oh, puso. Sige yun. Sobrang tagaw, no? So yan mga KaDyosa, nandito po tayo sa kalubihan. Mamumuha po tayo ng buto. Mamumuha. Ano yun? Puso. Glowing. Tagok na. Ha? Tagok. Ano lagi? Sige. Puso mo na siya kadagan pag-arte. Nag-video. Ayun mga KaDyosa, may nakuha po tayong puso ng saging. Ayun mga KaDyosa, manunukit tayo ng buto. Ito pa! Puluan sa libe! Puluan sa libe! Saan kita sa pagmulong? Ano ka na?
sabaw. Sabaw sa balot. Wala, lagyan ko. Ayan, ang tamis-tamis ng ating sabaw ng buto. There you go. At ating bibiyakin para makakain. Para kainin. Ayan mga ka-Diyosa, may nakuha po tayong sabaw. Ang dadali natin sa lulukduin. Lulukduin natin to. May nakuha tayong lahing na panggata. Pag-mix ko sa ating gata. Pag-mix sa gata. Model-model po talaga. One eternity later. Hi mga ka-Diyosa, ayan, nandito na po tayo sa bahay. At kakatapos ko lang po maligo, ayan. Thank you sa mga nag-support sa ako. God bless